Ngayong gabi sa Counterpoint, aalamin natin ang mga istorya sa likod ng kontrobersya. Kikilalanin ng mga interesanteng personalities at paninindigan ng bawat panawin. Magbibigay linaw sa bawat issue na mahalaga sa lipunan. Ako si Salvador Sal Panelo at ito ang Counterpoint. There seems to be no end to the bullying by the Chinese Coast Guards, not only of Filipino fishermen, but of our own Philippine Coast Guards in the West Philippine Sea. At marami na po tayong nababalitaan ng mga insidente kung saan yung mga Chinese armed vessels tinataboy mga mangingisda natin sa sarili pa nating lugar. At teritoryo. Alam po ninyo, ito'y atin sa ilalim ng international law, pati na meron po tayong arbitral ruling na ibinigay sa atin ng International Arbitration Court. Ang problema, ito po ang arbitral ruling, hindi kinikilala ng People's Republic of China. China claims ownership of the entire South China Sea. Sasabihin pa nga siya, kaya nga South China Sea sa pangalan na lang amin yan. And sinasabi rin nila, it is ours by historical right. Pero alam po ninyo, sa totoo lang, sa bawat ginagawa nilang paglabag sa ating mga karapatan dyan sa West Philippine Sea, palagi naman tayo nagpapile ng mga diplomatic protest over their incursions to our sea territory. But we all know that's largely and constantly being ignored by the Chinese government. And palagi naman sila, consistently, they turn deaf ears to our protestations. And dinidispute pa nila yung ating claim of ownership and exclusive economic use ng WPS. Pero alam nyo, itong People's Republic of China, ang masama pa rito, kung ano yung inaakusa natin sa kanila, yun din ang inaakusa sa atin. We are accusing them of intruding into our territory. Sila nga, kayo nga, sinasabi sa atin. Nako, ang problema ito ngayon. We have a situation where we have an arbitral award but we cannot even enforce it. Why? O simple lang. Kasi yung pong award body, wala naman silang security force to implement it. Tayo naman, wala rin po tayong kakayahan. We do not have the military might to implement the arbitral decision. Hindi rin po, wala rin nangyayari doon sa sinasabing yung pong Mutual Defense Pact natin. Under that agreement, dapat kung anong atake sa atin, atake rin sa Amerikano. Pero wala, maganda lang yan sa papel. America has not lifted a finger to secure our territory. Kaya useless yung Mutual Defense Pact na yan. Ang katunayan dyan, masyadong one-sided. So much one-sided in favor of the U.S. Doon na lang po sa usaping pag meron silang ginawang mali, hindi natin pwedeng arrestuin basta-basta. Kailangan maghingi pa tayo ng permission sa kanila. Kaya iyan pong tinatawag ng mga security arrangements lang. Naku, lalo lamang nagpapalakas sa kanilang pagkadominante sa atin and validating our subservience to the American interest. And hindi lang yan. Alam po ninyo yung ginagawa nila under EDCA. It is making our country a launching pad for their defensive and offensive actions against their enemies. Kasi we're so geographically and strategically located para sa kanilang depensa globally.
which put our country in jeopardy pag sumiklab ang digmaan. And I'm thinking either there's something wrong with our cerebral capacity or we are hopelessly. Tinapuno natin itong mga Amerikano, military bases nila, only to be substituted by this enhanced cooperation agreement. Itong tinatawag nilang EDCA, na lalong ang pinalakas ang hawak nila sa leg natin and even put us closer to a death trap. Hindi ko nga maintindihan why we insist on bedding with the duplicitous pretenders that have been how they're doing this to us. They're wreaking havoc sa ating natural wealth. Madalang sabi, palagi silang may advantage. At bali ba, itong bansang ito may history ng they've been bringing down governments pag hindi nila kakampi. Kailangan tatakutin nila at ino-occupy nila. Pero, eto tayo, yung kapit bansa natin na ang kasaysayan nito mulat sa pool, ito ang kabarter natin eh. Ito, tinutulungan tayo sa lahat ng panahon, kalamidad at lahat. At isang bansa na dahil sa disiplina nila, sa pagkalikhaing isip nila, lumago sila ng lumago. Pero, inaaway pa natin. Yan ang hindi ko maintindihan talaga. Anyway, alam po ninyo, kailangang matigil na. We have to end this Chinese incursions in the West Philippine Sea. Ang naisip ko po yung ganito. To both the presidents of People's Chinese Republic and our president, may I ask this question? What's wrong with us, or both of you, or both countries, agreeing to let all who want to fish and to pass the contested areas to do as they please? Kung anong gusto nilang gawin, mangingisda lang naman. At kailangan naman po yun. Sa tingin ko naman habang hindi pa nare-resolve yung issue ng ownership and control, gawin po natin yun. Because yan naman pong kasunduan na yan, I don't think it will diminish both our claims of sovereignty nor a surrender of each other's assertion of territorial integrity. Ngayong gabi sa Counterpoint, makakasama natin ang pinakasikat, pinakamamahal, pinakapopular na leader ng Valenzuela City. Siya po ay nagsilbing bilang alkalde ng 3 beses. At pagkatapos ay nanalo pa siya, overwhelming dyan sa unang distrito ng Valenzuela. At lahat po ng ito ay bago siya tawagin ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang maging bagong kalihim ng DSWD. Secretary Rex Gatchalian sa pagbabalik po ng Counterpoint. Papakilala na kita sa pamilya ko Anak! Ba't dito ka na pala? Oh, may bisita ka pala! Ay, si Justin po. Sino ba? Ikaw pa yun? Opo, ma. Si Justin. Boyfriend ko. Ang ating game ay blow and stack. Ibo-blow ninyo ang balloon, tapos papupuntahin dito, tapos isa-stack. Alright! Siya ay may aktibong papel sa 2022 Uniteam Campaign ng Tambalang Marcos at Duterte. Tumulong sa pag-organisa ng mga events noong campaign period sa Metro Manila na nagpataas ng survey ng tambalan. Ngayon na siya ang Secretary ng Department of Social Welfare and Development, alamin naman natin kung paano niya hinaharap ang hamon ng nasabing ahensya. Huwag na nating patagalin. Let's welcome DSWD Secretary Rex Gatchalian. Magandang
gabi sa'yo. Good evening, attorney. Good evening rin sa lahat ng nanonood sa inyong programa. Thank you for having me. Alam ko matagal yung invitation nyo, but Oo nga. finally, nakadalo rin. Ang hirap mong ulihin, Secretary Rex. Ba't mabuti naman at nakarating ka? Anyway, kwentuhan mo naman kami, paano ba nagsimula yung karera mo bago ka pumasok sa politika? Ano ka ba nun? Attorney, ako, I worked for the family business. Okay. When I came home from the States after college, nung time na yun kasi si Sherwin, Senator Sherwin that time, was active in the family business. Okay. Nung siya yung pumasok sa politika, so syempre, bawal na. Ako naman yung pumalit sa negosyo. I was working for the hotel namin. I was parang the owner's representative. Kasi professionally run naman yung hotel eh. But diba in every hotel chain, while you let the professionals run it, merong owner's representative. So ako yun, kumbaga, link ng owners at ng board sa operasyon ng Di hotel. ba meron din kayong Air Philippines noon? Noong time na pero nasa college ho ako noon, nung time na yun. So hindi ako... wala kang hindi ko involvement doon. wala akong involvement na direct Okay. nung time na yun. So sa hotel, pag uwi ko hotel. And you talaga. mentioned, nag-aaral ka sa States. Opo. Ano bang kinuha mo doon? Yan ang interesting, attorney. Oh. I went to George Washington University in Washington, D.C., which is the most political city there is in the Yes. world, di ba? Alright. I went there with an economics major. Natanggap ako sa economics. Okay. When I was in D.C., kita ko yung bustle and hustle ng D.C. is about politics and foreign affairs. And GW has one of the best political science schools. So I shifted. So I did political science with secondary fields of study in marketing and psychology. So after kang nagsilbi sa family business, ano nang nangyari Ang sa'yo? storya noon, attorney, kakasama-sama ko kay Sherwin kasi syempre, he would need a proxy. Ako naman yun, I found myself in the middle of this eye of the storm ng politika sa Valenzuela. Yeah. Kasi siya, at that time, Sherwin was congressman and he wanted to run for mayor na. And then, cliche it may sound, yung mga barangay captains were saying, Rex, since ikaw naman yung kilala namin, right? Run for the district, which I did. And yun, I spent 2 terms in Congress, then I ran 9 years as mayor, and then I went back to Congress before this stint, this new position as Secretary of DSWD. But is it true na una kang tumakbo, hindi ka nanalo? Yes, attorney. In 2004, I ran against the incumbent mayor of Valenzuela, si Bobit Carlos, si Dr. Carlos. Okay. He was a 9-year mayor, tatakbo siyang Congress. I was a 25-year-old person. Batang-bata. Yeah. Oo. Manual pa noon. 81,000 votes were cast that election and I lost by 396 votes. Tanda ko pa yung numero. 396. It's 0.05%. Wala sa kalahati ng porsyento. Okay. I have to admit, attorney, sama na loob ko noon. Kasi sabi ko, if given one more week, I could have been a different story. But ako noong time na yun, sabi ko, ayaw ko na. Siyempre, na-disillusion ako. Sabi ko, may negosyo naman, I'll just focus there. But 6 months down the road, you realize na, wait, technically, half of the population wanted you to serve. So I went around again. Paid my dues, ibig sabihin 2 years na doing the community work, and then I ran again. Then from then, nananalo na ho tayo. And sa awan ng Diyos, I've never ran, you can fact check me on this, my first victory was 70-30, I won 70% of the votes. Talaga? After that, it never dipped 90% na. Last election ko was really unopposed. So, sa tulong ng taong bayan ng Valenzuela, napagkatiwalaan na ho tayo. Anong unang panukalang batas na sinulong mo sa Kongreso? Attorney, nung time na yon, this is, the world nga sabi ko umiikot lang eh. Bilog lang siya eh. I was 28 years old. Okay. So technically, bata pa rin ako. Bata pa, 20. When I walked into Congress, I wanted to do a lot of work with overseas Filipino workers. You were Kasi, the youngest or no, one I of was the number youngest? 4. Meron mas bata pa. Meron pa, si Governor Sharitan and si Lani Cayetano. They were both batchmates, okay. 25 sila. Then si Congressman Cheng, Erwin Cheng ngayon ng Maynila. And then ako. And then sila Dato, ang mas mataas ng konting edad lang sa amin, Dato Arroyo. Yeah. I wanted to do a lot of overseas Filipino workers work. Kasi remember my dad, nung bata kami, growing up, he wanted to help OFWs. Naging presidential assistant pa siya on OFW nung time ni President Erap. So growing in that environment, I remember yung story ni Sara Balabagan. Yeah. So I wanted to do policy work on OFW. So I signed up as vice chairman ng OFW committee. That then, it was a small committee sa House, chaired by Y. Kurat, Congressman Y. Kurat Zamora of Compostela Valley pa noon, who, kaya I said, bilog lang ang mundo, ay tagal na kami nagkita. The other day, I was in Davao de Oro. Mayor na siya ngayon ng hometown nila. So I haven't seen him in 15 years. Ngayon nakita ko siya. And now you're asking me about my first stint. Yeah. Ang una kong panukala noon, attorney, was fixing the OWA charter. Yung Overseas Workers Welfare Administration na charter. Kasi it was not representative. Wala siyang representante mula sa hanay mismo ng mga manggagawa. Wala siyang, parang
it was very close-knit. So we had to amend the charter to include more representation from seafarers, land-based migrant workers, professional migrant workers. And then we also remove a couple of catch-all phrase doon na sasamantala ng mga illegal recruiters. Kasi alam mo yung batas magandang intensyon, pero pag hindi mo dinitali o ini-spelling, minsan nakakalusot sila. So I spent my first 3 years doing a lot of work in the OFW committee. Pagkatapos niyan, anong... Nag-mayor na ako. Mayor was probably the, how do I put it, attorney, the tour of duty ng 9 years. Alam niyo naman, attorney, ang local chief executive, there is no weekend, there is no time. Yes. And I have to admit, the 9 years were productive in developmental work, pero at the same time challenging. You have to remember, attorney, in my 9 years, naabutan ko ho ang pinakamalaking industrial fire, Kentex. I was the mayor then, and I was hauled to court so many times, defending what we had to do, yung ease of doing ease of doing business. And 2, naabutan ko sa closing years ko yung COVID. So exciting, and also kami rin yung city na nagtaas ng barrier sa NLEX. So medyo action-packed yung 9 years natin. Katunayan, ang dinig ko sa'yo, hindi pa kita kilala noon. Kilala ko lang ang father mo. Ikaw ang wonder boy ng politika noon. Batang-bata ka, mayor ka tatlong terms eh. Can you tell us ano bang mga ginawa mo doon na napamahal ka ng gusto sa mga kababayan mo? Alam niyo ako, attorney, I wasn't the wonder boy. Actually, the team was the wonder team. Okay. The mayor can only give the vision, but yung mag-fill in the blanks, yung tao, yung management team, and yung mga tao, kawani sa City Hall, and the people themselves. We won Valenzuela's 7 Galing Pook Awards. You know, the Galing Pook naman is a signature of good governance. Of the 7, 6 of those happened during my time. Isa lang yung kay Sherwin doon. Akin yung 6 sa time ko. 1, we are very proud of our ease of doing business. Sa amin, sa Valenzuela, lahat automated. Hindi ka na pupunta ng munisipyo to get your permits. And, attorney, you can get your business permit in Valenzuela in as fast as 10 seconds online. 10 seconds. That was a hallmark Galing Pook program. 2, we also had a housing program, yung Disciplina Village. We created in-city relocation programs. Ang kakaiba dito, the innovation there was public rental. And it is integrated. So para pag pumunta ka doon, hindi siya relocation. They're sustainable communities. Even if you go there now, hindi siya mukhang relokasyon. Talaga siyang, mukha siyang development sa private communities. We also worked on making sure that our education program was holistic, community-driven. So, akin, I'm very particularly proud of yung ease of doing business namin kasi Valenzuela is probably one of the smart cities. It's not as perfect as Singapore, pero compared to its contemporaries in the Philippines, siguro we can say that we're on the top when it comes to fully automating our processes, business processes. Ginawa namin, ang hallmark namin doon is running Valenzuela like a corporation. The bureaucracy there has to be snappy, has to be efficient, has to be... Kung gaano kabilis sa korporasyon, dapat ganun kabilis ang government service sa Valenzuela. Meron ka bang programa sa mga special children? Yes, yan yung kasama dun sa education program na sinabi namin kanina. Yung education program kasi namin, attorney, is multifaceted. Maraming dimension. Hindi pwede yung isa lang tinitignan mo. Kadalasan kasi pag edukasyon dito sa Pilipinas nun, ang laging lalabas sa bibig mo is school building, gravel and sand solutions. But there's more to that than gravel and sand solutions. Isa dun is making our education system inclusive. So we created what is probably the country's first publicly funded special education intervention center. It's running 700 students now, but we don't make them study there. They're meant to intervene, try to correct behavioral tendencies, and mainstream them back. Kasi na-realize ko, attorney, meron akong pamangkin na child with special needs. Ang pamilya ko, maski pa paano, attorney, may means. Pero kitang-kita ko sa kapatid ko, sa sister-in-law ko, kung gaano kahirap for them to have a child with special needs. Ano bang kanyang she's in the spectrum disability? Of autism. She's in the spectrum. She's high-functioning. Sarili siyang High-functioning. mundo. Nakita ko sometimes how hard it is. Tayo nga may means na, iniisip ko, paano pa yung walang means? Ang mahal magpa-therapy. Tapos attorney, pag nangangampanya ako noon dati, pag nag-house-house ka, makikita ka minsan sa bahay, may isang bata sa loob. So pagtataka ko, ba't nasa bahay ito, wala sa school? Yung pala may special needs siya. So, for a traditional Filipino family na walang means, ang nagiging tendency nila, ikulong yung bata sa bahay. Ang iba nga, kinakaya pa eh. Yun, or, tago pa. diba, attorney? So, yun lang, attorney, nung iniisip ko, sabi ko, we need to help these parents with free therapy sessions. Sa amin kasi may free OT, occupational, PT, and we have speech
pathologist. So may corrective speech therapy kami. With the ultimate goal, mabalik yung bata sa loob ng mainstream. Hindi siya dapat ihiwalay. So, ang inisip ko doon, while wanting to help the parents, you know what, helping the parents also became the win-win politically, you know, because dahil mahal yun ang kalsada, nung nakita nila na ang gobyerno, ng lokal na pamahalaan ng gobyerno, minamahal yung mga batang may pangangailangang special na atensyon. Then it goes to show what type of leader that we are in City Hall, na inklusibo kami. So sabi ko, yes, we were helping, but it also was one of the best political decisions I've made. Because good governance, in the end, somebody told me nga, good governance equates to good politicking. Ano naging hamon sa'yo nung from mayor, naging kongresista? Bumalik ako ulit, yes. Bumalik ka. Initially, anong hamon sa'yo as a first Legislator? term congressman? Ano, attorney, quite the contrary. My stint nung 9 years ko na mayor, may mga bagay ako na sinasabi ko pang amendment on the local government code. Baliktad. Nung bumalik ako sa Kongreso, compared to my first 6 years in Congress, itong stint ko, I was more prepared. Marami ho tayong mga panukala sa loob ng local government code na since 1991 hindi masyado nagagalaw. Na kailan galawin para maging mas responsive ang ating mga LGUs. Kasi magagaling ang ating mga local government units. Minsan lang natatali yung kamay nila dahil nga sa mga provision ng LG code na gusto ko baguhin. Kaya nga nabigyan ho ako ng Kamara ng pagkakataon maging chairman ng local government committee. Yun lang nga, after 6 months, I had to leave. Pero it's now in able hands of another congressman, si Congresswoman Alvarez of Negros, who hails from a family with people who work in the local government unit. So hindi bago to sa kanya. But were you able to introduce amendments to the... Yes, attorney. Actually, particular? one, yung automatic income bracketing ng ating LGs. Kasi yung local government code, nakalagay doon, di ba, may first class, second class, third class, fourth class, fifth class municipality. Hindi na yan nagalaw since 2008. Kasi sinabi doon sa local government code, Department of Finance dapat ang mag-adjust. But sabi ng later on, succeedingly ng DOJ noon, na hindi wala, Congress, that is a reserved power of Congress. Congress cannot delegate that. So anong nangyari ngayon, napako na since 2008 ang ating mga local government code sa income bracket nila. So pag hindi gumagalaw yan ng consequence, mababa ang sweldo ng mga kawani ng pamalaan, may mga bagay na kaya nila gawin kung mas malaki yung income capacity nila, yung level nila. That's one, attorney. Pero I'm particularly proud of the bill that we introduced na patapos na rin ngayon sana, hindi ko lang yung CITOS ho, yung local tax, yung share ng mga local government sa taxes. Diba? This is not about national tax ho. Ngayon kasi yung CITOS, mas maraming na ibibigay sa cities where the headquarter is. So maaari yung pabrika na sa lugar na katulad ng Valenzuela, wherein kami nasisiraan ng kalsada. Pero yung booking ng income niya, ng taxes niya, nandun sa headquarters, which is normally in a handful of cities, na financial capitals. So we wanted to share it more, na dapat yung plantation cities, manufacturing cities like us, dahil nasa amin yung grant ng epekto ng economic activity, dapat mas malaki yung share na natatanggap namin. Nakalusot na ho yan sa technical working group, but yun nga, hindi ko na naabutan. But I'm sure si Congresswoman Alvarez, the new chairman, will push for that. Siya nga pala, nabanggit mo kanina, 2 kapatid mo nasa politika, di ba? Yes, sir. Anong thoughts mo on political dynasty? Ako, attorney, and I'll be very blunt about it, as long as para sa sarili kong opinion, maraming magagalit, but sinabi ko na naman to so many times. Basta dumadaan sa malaya, maayos na eleksyon, palagay ko, dapat respetuhin natin yung will ng tao. Attorney, kasi para sa akin, hindi naman porket Gatchalian ang apelido ko, automatically mananalo ko. Katulad ng unang takbo ko, Sherwin was an incumbent and I ran and I lost. So, parang point ko doon, the last name now, lalo na now, in this age of social media, a last name can be both a blessing and a curse. Bain or boon yan. Yes, what is not your sin will be your sin. You cannot, but what is good can also, what is the one sibling does na good can be beneficial to you, but it's a double-edged sword. Depende. Double-edged sword. So now, incumbency, now last names are not surefire formula to victory. So ako, attorney, our electorate is getting more mature, and with the advent of social media where everybody has an opinion, public servants are held accountable more. So doon ako naniniwala. Yung pag-appoint sa'yo, did it come as a surprise to you or sa yung loob gusto kong maging... Attorney, isa-isahin natin ha. Sige. Multidimensional yan tanong na yan. Lahat ng naglilingkod, lalo na pag naging local chief executive ka, at one point you have those moments na sana kapag ako naging mas mataas na posisyon, ito yung gusto kong gawin. One way or another, hipokrito siguro ako or walang local chief executive na hindi sinabi sa sarili niya na
sana mabigyan ako ng pagkakataon to scale things up at a national level. 2, Attorney, nung natapos ako sa mayor, marami naman na good-willing, yung mga nakatrabaho ko over there, na lagi sinasabi, why don't you put your name or can we volunteer your name in lists that are being considered for various positions? Okay. So I would always say yes. I will not fight it. When the position opened up, these people that I've worked with in the social welfare world during my time as mayor said, oh, we know they're vetting, or sige, may listahan, pwede ba namin lagay ulit? So I said yes. But attorney, honestly, I made nothing out of it na kasi alam ko naman na maraming kinoconsider. So akin, the day that January 31, when I got that call to go to the palace for an interview, nagulat rin ako. In fact, that morning, surpresa rin, no? 8 o'clock ako tinawagan, I still went to Congress. Nag-hearing pa ako ng local government committee. It was business as usual, except that nalaman ko na I have to go to the palace and sit down with the president, and then ang isa pang surprise is the president said, okay, this is going to work. Let's make you, magmanumpa ka na para bukas, may uupo na doon at makasimula na ng trabaho. So, yun ang surprise, yung bilis ng pangyayari. Doon ako medyo whirlwind na nagulat. But I cannot say that I am not, kaya nga sabi ko na sinimulan ko, I have my book, kumbaga that notebook that you always hold to yourself, na one day type of notebook, na one day kapag nandun ako, ito yung gagawin ko. So I already knew what I wanted to do also. Anong marching orders mo kay PBBM? Marching orders niya sa akin, Yeah. well, si Presidente is very particular with relief and relief response. Alam natin, sabi nga niya, sa pagbago ng klima, climate change, hindi mo naman ma-predict na kailan may tag-ulan at hindi tag-ulan. Oo nga. And he wants, kung sabi nga niya, kung responsive na ang DSWD ngayon, dapat gawin pa nating mas responsive. So tinanong niya sa akin, ano ang plano ko doon? When we were doing a sit-down, sabi ko, sir, alam niyo, natutunan ko nung mayor ako, ang relief is about logistics. Being omnipresent. Dapat nandun ka bago mangyari, habang nangyayari at huli kang aalis. Making sure that the people can recover from the trauma. So sabi ko, in order to do that, oo nga, mabilis ang bagyo o ang climate change, pero ang logistics pwede siyang maging mas mabilis. So anong ibig ko sabihin, attorney? Right now, one of the things I'm doing is a hub-and-spoke system. Di ba parang sa airline, may hub and then may smaller spokes everywhere. So yun inisip ko. We have big warehouses already in DSWD. Now we have to find smaller warehouses across the nation to make sure that no matter how small the community is, ready kami, mas abot kamay yung relief na dadating. Pangalawa, attorney, I've been wanting to push this. We also can work with the private sector. Alam nyo, among the big grocery players, yung mga kilala nyo na, ilan lang naman yan eh. I've been talking to them about them helping us set up a network of grocers nationwide. Why? Attorney, first, makakamura ang gobyerno if we go to them. Get the middlemen out, get the traders out. If we bid and they join. 2, extensive na ang network nila. So can you imagine if it's called a framework agreement, it's being done in government agencies now where, alam niyo to, attorney, you bid it, but you don't pay them until you draw down. So ang naisip namin na konsepto, we tap all 5 or 6 of these big players on a framework agreement o supply agreement. So yung presyo determined na mas mura kasi nanalo na sila sa bid, wala na middleman. But you don't pay until you draw the goods. They will do the repacking for you. So mas marami pa silang branch at warehouse kesa sa gobyerno eh. And they do it well. Kasi yan ang negosyo nila, supply chain management eh. So yan yung binubuo ko ngayon. 2 lines of supply chain, 1 by the government, 1 leveraging on the private sector. Napuntahan natin yung ano, kasi sa akin, marami ako natatanggap na hinaing. Ha? Sa mga wala sa listahan. Bakit daw sa lugar nila, yung pangalan niya wala, ilang beses pabalik-balik, hindi rin sila nakasikaso. Anong plano mo dyan? Attorney, ako nung mayor ako, yan yung complain ko kasi mga constituents sa akin nagko-complain. Now, like ko sinasabi to, last 2 weeks ago, nagpa-brief ako sa PSA kay Undersecretary Mapa. Off the bat, pag-upo niya kagad ang sagot niya, there is no perfect database. Walang perpekto na database. Pero ang importante, may grievance committee ka dapat kung saan yung nagre-reklamo na susuri ng mabuti at maipapasok doon sa database. Anong nangyari kasi, attorney, lalo na itong huli nating, sa DSWD ang ginagamit namin yung listahanan para sa 4Ps at sa aming ibang programa. Lalo na to, 2019 siya nag-start pero napudlot siya dahil kay COVID. 2021 na siya nakabalik ulit. So you can imagine, sinensus kita noong 2019, naputol, pagdating ng 2021, maaari yung buhay mo nag-iba na. So,
Di ba ang surveys kasi or ang census is a snapshot of your life today. But minsan may mga supervening events katulad ni COVID na sa hindi inaasahang pagkakataon, madidiskaril yung snapshot na yon. Pero ang sinasabi ko lang lagi, ang importante, we have friends in the media like yourself and we have grievances avenue kung saan pwede nyo idulog sa amin and we promise to make sure na tignan namin yung kaso nyo ulit para masuri namin kung karapat-dapat ka na nasa listahan. Itong grievance mechanism mo, paano mo lahat ng lahat ng lugar? Actually, attorney, hindi naman ako nag-set up na may grievance committee may na dati na. ang DSWD. Ang iniisip ko lang nga ngayon is to make it more accessible sa taong bayan by tapping media partners like yourself. Kaya nga sabi ko nga sa inyo nung kinongratulate niyo, sabi ko sa inyo, attorney paalam niyo sa akin agad. Being responsive, natutunan ko kahit sa local government is you can make a mistake once or twice in not including somebody. But it's even a bigger mistake when yung tao lumapit na sa'yo at hindi mo man lang tinignan sa pangalawang pagkakataon. Last, attorney, ang solusyon ko nandyan na, yung CBMS, alam nyo yun, yung Community-Based Monitoring System. It's another mechanism, it's a law now that will take effect this year. Sa CBMS, yung pagsusuri ng database, manggagaling na sa PSA, pangangasiwa ng PSA. Pero, mga local government or community-driven na siya. Sila na mag-update. Kasi nga, attorney, what may be relevant to you now, kung ano yung estado mo sa buhay ngayon, baka bukas iba na eh. So, sino ba ang pinakamabilis na magresponde? Ang pinakamabilis magresponde niyan, mga local government units. So, with the CBMS law in place, ako naniniwala ako, magiging mas vibrant na ho at mas responsive yung mga listahan natin. Yung mga 4Ps, ano bang mo doon? Sa amin yan, attorney. Isa yan sa flagship program ng... Yun ang maraming nagrereklamo, wala daw sila sa listahan. Saka, where do you get the list? Yeah. Sa LGU? No, attorney. Attorney, the law is enshrined na how it's done. 4Ps, meron siyang tinatawag na listahanan. Listahanan is a enumeration. May mga enumerators kami na umiikot sa bansa every 4 years to enumerate kung sino ang mahihirap. Attorney, meron siyang tawag sa kanya proximins test. Ang proximins test, ginamit yan sa ibang bansa. Meron tayong version yan sa Pilipinas kung saan pupunta doon yung enumerator, may mga indicator ng kahirapan. May mga indicator ng kahirapan. Halimbawa, meron ka bang TV, refrigerator, para mabilis nating magawa yun. Pero attorney, you also have to remember na mahirap ang buhay kasi malaki ang base natin ng kahirapan. Pero iba-iba ang klase ng mahihirap. Una, meron yung tinatawag na near poor o transient poor. Ito yung mga kumikita ng minimum wage, ngayon nakakakain ng 3 beses sa isang araw, nakakabili siya ng basic necessities, may shelter, may clothes. Pero itong mga to, mahirap ang tingin natin sa kanila, nagiging mahirap sila kasi isang shock lang like COVID. Ito yung poverty line, nandito sila, near poor, babagsak sila kaagad. Kasi nga, ito yung mga tatawag ko, mga minimum wage earners, ganyan. Meron pa yung poor. Sila yung nasa aming 4Ps program. Pero attorney, meron pa yung mga poorest of the poor, yung tawaging food poor. Ito yung mga taong bili ng pagkain, kumakala mga sikmura kasi hindi sila makabili ng pagkain. We have around 1 million of those type of families in the Philippines. So, pag titignan mo tong spectrum ng kahirapan na to, malaki. And minsan, attorney, like sa case ng 4Ps, nakalagay doon, poor and non-poor lang. Sadly, by definition ng statisticians natin, hindi ng DSWD, but ang near poor, yung kinikwento ko kanina sa inyo, they're considered non-poor. Pero hindi sila naman maraya ang magarbo ang buhay. Pero dahil sa kakulangan ng resources syempre ng gobyerno, we have to target the most vulnerable, yung pinakamahihirap. So halos lahat ng programa ng ating pamahalaan, dahil sa limitadong resources, nakatuon dun sa pinakamahirap, yung food poor at yung poor. Marami talaga nag-a-advocate na dapat isama natin yung near poor. Tama naman ho yun. Pero ang problema natin sa kakulangan ng resources, minsan hindi sila nasasama. Pero yung sinasabi mong every 4 years, di ba masyado matagal yun? Attorney, kasi magastos yung enumeration. Nakalagay doon sa batas every 4 para... Kasi ang isang run nun, billion ang ginagastos ng gobyerno. Pero attorney, mag-face out na yung listahanan. Kung tulad ng kwento ko sa kanina, pagpasok ko, because of the national law, the CBMS, the Community-Based Monitoring System, last na namin. Doon sa batas nakalagay na pagdating sa database, pagbuo ng listahan, hindi na sa mga ahensya, kundi sa PSA na. Gagamit na lang tayo ng isang database, yung CBMS, na lahat ng ahensya ng gobyerno doon na magtatap. Bakit po? Kasi nakalagay doon sa batas ng CBMS na
Di ba natandaan nyo ng COVID, napakahirap. May listahan ng DOTR para sa mga tricycle driver. May listahan ng DOLE para sa tupad. May listahan ng DSWD para sa social amelioration. Kanya-kanya kaming listahan na nagsasala-salabat na, nagsasala-salabit na, nagbubuhol-buhol na. So the lawmakers decided that there should only be one database para hindi magulo. And that will be the CBMS. The CBMS, tulad na sinabi ko, PSA will be the depository of the data, repository of the data. They will create the framework. Pero ang magpapairal na niyan, local government units or the community kasi mas mabilis. Kasi nga, kung national government, every 4 years, ang laki ng bansa 110 million Filipinos. Pero sila, pag nagbago yung environment kaagad sa local government unit, mabilis nilang maaamendahan yung kanilang database. But yes, you'll say na delikado yan because may political considerations pag local government unit. But CBMS po is a tool that's been used worldwide and there are safety nets to validate certain criteria. At hindi lang kahirapan ng sinecheck ng CBMS. So, naka-ankla ho to sa Sustainable Development Goals. Nandiyan na yung resilience sa calamities, yung housing, kagutuman, kompleto siya. It's dealing with the SDGs, hindi na lang yung simple poverty indicators. Dito sa departamentong hawak mo ngayon, ano ang immediate problem na nakita mo kailangan bigyan mo ka ng solusyon? Attorney ako, and narinig natin to lahat. Obligasyon natin at trabaho natin labanan ng kahirapan. Pero attorney, tayong dalawa mag-aminan rin tayo na ang kahirapan hindi natin masusugpo sa isang panaginip, so isang tulog. It's a long game. Pero para malabanan natin yon, may mga laban na mas madaling habulin. Sugpuin ang kagutuman. Attorney, I personally believe, and I know the President believes this because he said it so many times, walang Pilipino na dapat sa punto na to. We're going towards that middle income bracket ang bansang Pilipinas. Dapat walang Pilipino na nagugutom. Walang Pilipinong natutulog sa gabi na gutom. Maaring mahirap ka, tutulungan ka namin makaon sa kahirapan, pero dapat may nakakain ka. Magkaiba yun. Attorney, maaring mahirap ako pero pag may pagkain sa hapag ko, then makakapagtrabaho ako, hindi ako magkakasakit. So food on the table, that's one thing that we really have to work on. Attorney, we fight poverty, but immediately we fight hunger. Alam mo, isa sa mga, minsan ikaw ang tinapi ko sa isang programa. Kasi ikaw lang yata ang alam kong sekretary na pumasok, na walang kasamang staff. At sabi mo, hindi, dapat nga dagdagan ko pa yung mga dating na dyan. Sabi ko, okay to. Attorney, ang dala ko lang dalawa. Yung EA ko, siyempre sa opisina lang yon, and yung runner ko, yung nauutusan ko. Attorney, may nasabi yung Pangulo na dumikit sa utak ko nung araw na yon. Sabi niya sa akin, pagdating sa puso at puso, buo ang puso ng mga taga-DSWD. May mga kawani tayo dyan at ang tatagal na dyan pero mga casual at contractual pa rin. They love what they're doing. Pero minsan, dahil sa kakulangan ng pondo, nananatili sila sa lower positions. So ako, I will want to harness, ibig sabihin, kukunin ko yung kanilang talento at eksperto at yun ang gagamitin ko. Sa tagal nila dyan, meron silang institutional knowledge. Kaya nila i-contextualize sa mga problema kung bakit ganun. So bakit pa ako hahanap sa iba kung yun nandun na yung mga sagot at yung talento? Attorney, we will invite more later on, but I would want to focus on social workers and community development people. Kasi kailangan natin, biro ko nga ang pangalan ng aming departamento, Department of Social Welfare and Development. May apelido ho kami, Development. Pero recently, sa hirap ng buhay, after 2 years, ang tingin na lang sa amin ng tao, social welfare. We need to start investing in developmental projects. Bakit? While you're doing social welfare, ayuda, dole out, you need to think the long game, development. Paano natin sila maiaahon sa kahirapan na hindi na sila hihingi pa ng dole out mula sa pamahalaan? Gumaganda yung usapan natin. Sa pagbabalik po ng Counterpoint, marami kaming sorpresa. Mga ka-netizens, ako po si Joey De Leon ng Ono HBO, in short, Onibo. For more live and updates, makinig kayo. For more live and updates, don't forget to like and subscribe to Net25 TV. Okay? Panalo tayo pag together, wala talo pag together. Let's stand together sa Net25.
Ngayon naman ay kikilalanin po natin si Secretary Rex Gatchalian sa kanyang personal na buhay. Unang tanong, yung pangalan mo, Rex Luna. Yes. Paano? Actually, attorney, may nagtanong yan, kaninang umaga lang sa akin. Maraming tao alam pangalan ko Rex lang, but the full name ko talaga Rex Lod. Attorney, ano yan? Brand ng plastic raw materials. Kasi, kasi yung dad mo nun, tatay yun ang ko negosyo. made his... Yes. Si Mr. Plastic nung King. mga panahon na yun. It's a raw material brand from Japan. At nung mga panahon na yun, malaki siyang importer. And he made his money there. So, nung panahon na pinanganak ako, sabi niya, ipapangalan ko sa'yo. Another intriguing issue sa'yo. Walang naririnig sa love life mo eh. Wala Ikaw kasi. ba Light Ano? Zero eh. Attorney, while I like keeping my life private, I don't think that, parang ang punto ko doon, parang people should know me not because meron akong ganito, ganyan, but rather what I do. So binatang-binata ka. Pero attorney, the real reason there is I have a hard time holding on to relationships because of what I do. Maaga ako pumasok sa politika, attorney, 27, 25 nung my first run. And you know that, sabi ko nga kanina sa inyo, politics or a relationship are both jealous creatures. I had a relationship when I was congressman. Nagagalit lagi yun kasi pagka cellphone ako ng cellphone, pag magkasama kami, tingin ako ng tingin sa text. Away na yun. And it came to a point na lalabas kayo, pero mainit na pares ulo nyo kasi nag-away, nagalit na siya sa'yo dahil text ka ng text in the movie house, ganun. So, inisip ko parang, life is already stressful. Ba't ko pa isi-stress sarili ko na lumalabas na nga kayo, nag-aaway naman kayo. So, ang sabi ko sarili ko, wag mo ipilit, darating at darating na lang yan. When you least expect it, like this position, when I least expected it, it happened. And it's even more exciting that way. Ay, iniisip ko ngayon, dapat ang kapartner mo, yung kapareho mo din. May sagot ako dyan, attorney. Don't think that hindi na yan natanong sa akin so many times. One, lahat naman ata sila sasabihin nila sa start na iintindihan nila, pero pag nandun ka na sa gitna ng sitwasyon, iba na eh. Hindi, pag kapareho mo na naging mayor, tapos na... Mas masakit sa ulo yun, di pares kaming busy. Hindi naman, dahil palagi kayo magkasama eh. Ang naisip ko si Mayor Doña Tesoro eh. I know her, we're friends. Magagang mayor yun at magaling na mayor. San Manuel. Nag-guest na namin dito yun. San Manuel, At masaya siya. Pero ang akin, ang like ko ang sinasabi, attorney, hindi ko na alam nyo, bago ako na-appoint na kabinete sa Congress, ang daming mga barkada na congressman, marami na pinila na nila, ito papadate namin sa'yo, ito papadate namin sa'yo. Biglang nangyari to. So lalong talagang wala na. But like I said, hindi ko na lang ipipilit darating at darating. Ano nangyari na kay Cecil, dati mong girlfriend? Wala naman, ano yan maling informasyon ho yan. Bakit? Parang wrong research. Hindi ba? Hindi ba si Cecil? Hindi. Sino? Susan. Hindi mo masabi sa amin. Well, attorney, those people are now married. Kaya hindi mo pwede sabihin. Kids. Okay. And I'd rather keep it that way. Alright. Uy, teka, punta naman natin yung parents mo. Yeah. Alam mo, napupuri ko yung magulang mo, yung dalawa mong mommy at daddy mo. Kasi, kilala ko kayong apat eh. Parang wala akong makitang mga kagaya nyo na walang self-entitlement. Humble kayo, hindi kayo mayayabang eh. Sabi ko, galing magpalaki nitong si William saka yung kanyang kabiyak, si Diwa. Diba? Ano naman ang mga natutuwa mo sa parents mo? Tell us about them. You know them very well. Yeah. Opposite ang parents ko eh. Malamang narinig din niyo to sa mga interview ni Sherwin. My dad is the outgoing one. Oo nga. Lagi nga niya sinasabi sa amin nung malaki kami, you can be whatever you want to be. I will be supportive. Kung gusto mo negosyo. If you want to engage in public life, okay. If you want to be in the academe, okay. Basta makatapos. So ang tatay ko, dahil nga hindi masyado namang nag-start siya sa mahirap na pamilya, never had a chance to go to good schools. So sa amin, talaga sa daddy ko, gagastusan niya ang edukasyon. So all of us had the chance to go abroad. Basta pag-aaral, walang tanong-tanong. Alam mo ba na magkasama sila sa UE, si Andrew Tan? Ibinibida sa akin ng dalawa. Yung paano sila kumakain noong time na yun, dilata, paghahatian. So sa kanya, basta edukasyon, importante yon.
ayaw nun na hindi kami makatapos. Yung mami mo naman. Yun ang mas stricto naman. So pag pinag-balance mo sila, talagang you'll get a personality like kami na we are engaged with the community pero we know the limits of what we should do and not do. My mother is very strict, na-meet yun na yun. So ngayon na lang na matatanda na kami na hindi nga kami pinaghigpitan na. Siyempre may edad na kami pero sa apo na lang yung bumait. Pero very strict yun, very strict. Attorney, ang kaya ko sabihin sa kanila, my dad taught me the spirit of tenacity. Okay. Oh, Yung tenacious nga yung dad mo Huwag titigil. Huwag titigil habang may buhay, fight. My mother naman taught me everything in moderation. So weird nga yun. Hindi ko alam. I guess opposites attract. So they're complete opposites of each other. How was your childhood? Masaya kasi nga datay ko, he spoils us. Ay, Pero my tatlo. mother will control us. So nasa gitna kami. Nasa gitna. Alam mo, I was born in Valenzuela. I grew up in Valenzuela. Spent all my life in Valenzuela. Nung time na yun, attorney, like most ethnic Chinese or Filipinos with ethnic blood, nakatira kami sa loob ng pabrika ng tatay ko. Okay. And all the workers live there. And like every single Chinese, Filipino with ethnic Chinese origins, alam mo yung traditional na nakatira kayo doon, ang kalaro nyo yung mga anak ng mga trabador, and talagang pinagtatrabaho kami. Ako nga, swerte pa ako kasi pangatlo ho ako eh. Si Sherwin at yung pangalawa, talagang sa factory yung pinagtatrabaho. Kami clerical naman, yung mga bookkeeping ganyan over summer. Si Wesley pala ang eldest nyo? Si Wesley ang youngest, si Sherwin ho ang eldest. May Si pangalawa na Sherwin. nasa gitna ng negosyo. Okay. So, the value of hard work, yan ang tinuro sa amin ng mga magulang ko. Pero masaya because it was a simple life. Siguro, attorney, yan yung reason why nung tumatakbo kami sa Valenzuela, kahit na anong batiko sa amin ng mga kalaban namin na hindi kami taga-ron, hindi kinakagat. Kasi yung mga kalaro namin, matatanda na sila ngayon eh. Okay. Alam nila na taga-ron talaga kami. And I go home there every single day, even up to now. Eh, yung mga kapatid mo nasa politika, di ba? Hindi ba kayo napagkukumpara? Nako-compare all the time. Actually, nako-compare. Pero meron rin kaming, alam to ng mga taga-Valenzuela at nalalaman to ngayon ng mga ibang tao. Meron kaming motto eh, walang pakialaman. Hindi porket parehas yung apelido namin, ipapakilaman namin yung trabaho ng isa't isa. We have each our own work and our mandate, but more importantly, I will also not interfere in his work in the Senate or City Hall. Eh, pag nasa dining na kumakain kayo, napag-uusapan ba yung mga kritisismo? Alam nyo, attorney, nung nasa politika kami lahat, congressman, mayor, senator, we will talk about the criticisms, no? Pero ngayon na since naging kabinete ako, hindi pa kami talaga nagkikita physical eh, since for 3 weeks now eh. So, mag-iba yung dynamics, but we all made a conscious effort na yung walang pakialaman, attorneys, parang pader yun eh. So, bihira na rin yung magkasama ng dad mo sa mama mo. 3 linggo ko na sila hindi nakikita. Ang Para mas kasama nila madali. lagi, yung mga apo, yung mga anak ng mga kapatid ko. Mas madalas pa yata kami magkita ng Kaya nga dad mo tinanong ko kayo eh, kagabi lang ata, kahapon ata, nag-dinner pa kayo. Ako, sa phone na lang. Anyway, balikan ko nga yung tungkol sa girls. Ano bang type mo sa babae? Ako Para gusto ko, yung mga attorney, nanonood sa atin eh. Gusto ko Alam na talaga, nila. gusto ko chinita. Okay. Gusto ko Ikaw masungit. hindi ka chinito eh. Well, Laki mata medyo. mo eh. Pero gusto ko masungit. Gusto mo masungit? Yun ang irony eh. Ayaw ko inaaway ako, pero gusto ko masungit. I Dahil? want somebody with an opinion. Hindi Diba? naman yung opinionated. Gusto ko yung may opinion. Yung kaya niyo manindigan sa isang... Hindi yung dahil ako yung mas nasa public life, oo lang ng oo. I like getting... Hindi niyo napansin, attorney. I like talking eh. I like debating. Yeah. I like engaging eh. So boring naman para sa akin yung oo lang ng oo. Nung mag-graduate ka sa George Washington, di ba? I graduated with cum laude honors. Eh, anong mga naging hamon sa'yo nung estudyante ka? Actually, ang nakakatawa doon, nagtrabaho ako for a year eh. I graduated early kasi nagsa-summer school ako. Inuubos ko yung extra credits during summer. Hindi ako umuwi. So I finished technically 3 years. 3 years. May 1 year ako doon. I did my optional practicum training there. Ang totoong storya niyan, I wanted to go to law school when I came home. So yun talaga pala gusto mo maging Gusto ko abogado. talaga. So ang ginawa ko doon, sabi ko sa tatay ko, I like the independent life sa States. Yung may sarili kang apartment, commute to work. Then I worked as a paralegal in a bigger law firm in the US kasi I wanted to get that flavor of legal life. No? Paralegal lang. I liked it. Kaya lang pag uwi ko nga, tulad ng sinabi ko, when you plan something, it doesn't happen. When you least plan things, it happens. Whether in love life or in politics or whatever, don't plan it. Ang opinion ko, don't do it, it will come. Kung ano yung para sa'yo, para sa'yo. So kung hindi ka pala naging politiko abogado ka. Attorney, actually at that time kasi, kaya ako nahirapan na. Nung time na yun, nagtrabaho na ako sa kumpanya namin.
And alam mo naman, attorney, negosyo ng tatay ko, it's spread across Luzon, Visayas, Mindanao eh. Yeah. So that means I will have a hard time staying put in Manila. Kaya hindi rin ako talaga na-figured, kung gagawin mo lang ng half-baked, wag mo nang gawin. Diba? Okay, puntahan naman natin. May fun segment dito eh. We will give you these emojis. Alright, ready? Magpapakita kami yung mga pictures dyan. And then you react by showing to the screen yung kung ano siya dyan. At saka dagdagan mo kung gusto mong magdagdag ng remarks. Tingnan natin. First picture is... Ay, kilala mo yan. Oh, of course, of course. Thumbs up. Anong gusto mong I like quality niya? strong leaders, Okay. attorney. I like decisive leaders who knows what they want. Yung pag nagsabi, gagawin. Right. I'll go a step further. I like leaders like Jimmy and I like leaders like kay Presidente. I like my president because they're very decisive. Leadership is about being decisive. So ako, thumbs up ako sa mga decisive leaders. Next. Ito, parang nasabi mo na rin. Yes, of course, thumbs up. Hindi dahil nagtatrabaho ako sa kanya, but yun nga, kanina lang pinag-usapan natin sa lengthily before the, Kaya nga napuri ko ng gusto eh. decisiveness kasi sa mundo na to, attorney, mukhang madaling sabihin, pero pag nandun ka na, alam mo rin, making the tough decisions when it matters I can be agree. hard. Sinong pangatlo? Well, eto, attorney, ako, this is the care emoticon. Mayor the West. care emoticon. I care about my younger brother kasi bunso yan eh. Growing up, yan yung nabubuli, so kami yung mas kuya dyan. And now, in his life as mayor, we know that it's very difficult. And so I have to make sure that he gets the proper support network there is. I may not be interfering with him, but if he asks for my advice, that's one way of showing that I do care for what he's doing and I do care for his well-being. Next. Yan, kilala mo Of yan. course, of course. Ako, attorney, pwede namang dalawa eh. Well, Yeah, pwede ako nga- pwede babalik nga talaga lahat ako eh. sa thumbs up, attorney. Kay VP, it goes without saying, the toughness, the grit, Yeah. the street smart, she has it. Ako, I'm a big fan also of mayors. Huwag niyo na lang sabihin bias ako kasi I'm an even bigger fans of mayors because mayors or local chief executives, governors, iba yung araw-araw ka nandun eh. Tawag ko nga dun tour of duty eh. Para kang nasa gera araw-araw. And when you finish that tour of duty, then you know that person has perseverance, grit, and tenacity. Or else matagal na yung bumitaw. Okay, next. Ito, hindi ko yata kilala ito. Sino ba ito? Ano yan? Political opponent ng kapatid ko. Which kapatid? Si Wes, si Wes. si Engineer Bernardo. Ako siguro... Siya ito, nakalaban niya sa Sa halala? mayor. Ako, heart. You know, you love your opponents more. Diba? You love your friends, but I'd like to think you have to love your opponents more. And you know, I always say na, in a democracy, baka sabihin nyo, hypocrite ako, plastic ako, but okay na rin yung may kalaban kasi it keeps you on your toes. Kung wala kang kalaban, it will lull you to complacency and it will bore life and you become a lazy person. Alright, next. Yan. Alam niyo, si Senator Grace, heart na rin ako, heart. Senator Grace, she drafted me as her spokesman when she ran for the presidency. The NPC helped her. Senator Grace, I've seen her compassion. She's very kind. She's very, very kind. That compassion comes out of her legislative work, comes out of her bills, comes out with her demeanor. In my opinion, kasi there are three types of leaders, well, two that I like. Decisive leaders, the one that has grit, and I like compassionate leaders because they're decent human beings. Matapang at malasakit. Yes. Di ba tumakbo nga siya galing at puso. Yung pagiging dissenting tao, nowadays you find that very hard din. Ako kay Senator Grace, it's decency. That's why grace, literally, grace in public service, decency in how she Living conducts up to her name. Yes. Ito. Predecessor mo. Of course, balik ako sa thumbs up. Kami ni Sec Erwin, magkaibigan kami nung nasa media pa lang siya. In fact, kaibigan ko rin si Ben, kaibigan ko si Erwin, kaibigan ko rin si Sen Rafi. Kasi nung nasa public service sila, na radio show nila, they would refer cases sa Valenzuela. Mga manggagawang inapi. And I like yung fast response eh. I like yung decisive. Again, paulit-ulit ako, yung buong loob.
buong loob bumangga, kung kailan bumangga, buo yung loob magtrabaho para magtrabaho. Sa amin noon, ang collaboration namin ni Secretary Erwin, ni Raffy, ni Senator Raffy at ni Sir Ben, is more yung mga manggagawang na api sa aming lungsod. Yung mga tinatrato, parang animal na yung trato, tatawag sa kanila and they will refer to us. So sabi ko nga sa kanila, I always tell them, action immediately. In the department na minana ko, I have nothing but praises kay Sec Erwin because he left very good starting points. For instance, si Sec Erwin, binawasan niya yung number ng requirements at steps pa sa paghingi ng tulong. Streamline niya na yun. So ngayon, pipick upin ko na lang yun, isi-streamline pa some more, and then madali na mag-automate, mag-automation. Walang kwenta mag-automation kung hindi streamline ang hakbang. Streamline niya na. Ginuha na lang yan, 2 requirements na lang. And you know what? That's decisiveness. That's being responsive. Kasi yung tao nga gusto na ng tulong, wag mo na pahabain pa. Uy, salamat ng marami, ha? Maraming natutuwa ng mga nanonood sa'yo. Attorney, thank you for having me. And sana sa mga darating na araw, we get to talk again. Oh, we will. So, babalik po ang Counterpoint after a few reminders. Si Jopay Paga Zamora. Abangan niyo po ako sa Sabado sa Oh No, It's Biro Only with Tito Joey De Leon. Get out! Oh no, it's Biro Only sa Net 25. Together sa Net 25. This portion. Sa bisa ng Republic Act No. 10070 o ang inamyendahang Magna Carta for Disabled Person, inaatasan lahat ng probinsya, munisipalidad at mga lungsod na magtatag ng isang opisinang nakatuon lamang sa mga may kapansanan o Persons with Disability Affairs Office. Layunin nito na magkaroon ng institutional mechanism para masiguro ang pagpapatupad ng mga programa at mga serbisyo para sa mga may kapansanan sa bawat probinsya, lungsod o munisipalidad. Bukod sa mga serbisyong mandato ng batas tulad ng pagrerehistro at pagbibigay ng PWD-ID, may iba't ibang programa ang Persons with Disability Affairs Office o PDAO sa kani-kanilang lungsod. Ako po si Snoopy Cortez, ang officer in charge po ng Person with Disability Affairs Office dito po sa lungsod ng Valenzuela City. Meron din kaming livelihood training and we partners po sa iba't ibang NGOs. Then we do trainings and seminar din po at capability training for our PWD organizer officer. At meron din po kaming community rehabilitation na sinasagawa sa bawat barangay. Isa sa pinagmamalaki ng lungsod ng Valenzuela, ang home care program nito. I'm Admelia Velasquez po, registered social worker po, handling Persons with Disability Unit ng CSWD ng Valenzuela. Program po natin is yung home care support services po, na institutionalized po siya year 2021 po. Pero yung program po is nag-start na year 2015 pa po. And then na-institutionalize lang po siya year 2022 po. And ang home care support services po ay meron po tayo niyan sa senior citizen and mga persons with disability. Ang mga tumutulong po sa mga persons with disability natin ay yung mga home care po natin na sila mismo po ay persons with disability or may kamag-anak pong persons with disability at mga senior citizens din po na nagbibisit para sa kapwa nila senior citizens. Ang home care support services po kasi sila po yung nagiging tulay po namin dito sa City Hall para makarating po yung mga services po sa mga nasa community po. Kumbaga nagiging sila po yung tulay namin para mas mapaiabot po yung mga tulong na hindi lang basta meron dito sa City Hall, na ibababa din namin sa community. Ngayon po meron po tayong 35 po
na home care volunteer para sa mga senior citizens, meron tayo ngayon pong 27 para sa mga persons with disability po. Dahil po sa home care volunteer, nabibisit po natin or nakikita po mismo natin ang mga kalagayan po ng mga persons with disability at senior citizens sa community. Tinutulungan po natin sila sa kanilang mga medical na pangangailangan, ganoon din po sa kanilang mga pamilya, kung ano pong maitutulong natin tulad po ng pagpapaabot po ng mga livelihood, ganoon din po sa mga paglapit po ng employment po para sa pamilya nila at gayon din po para sa mga persons with disability po natin. Mahalaga po na nakakakuha tayo ng mga datos po sa pag-ikot po, sa pag-visit ng mga home care natin sa community. Nakikita talaga natin na yun po ang kalagayan ng mga clients po natin. Ang pagkakaroon po natin ng datos po ng mga persons with disability ay malaking tulong po para makagawa po tayo ng mga inklusibong programa po at serbisyo para sa mga persons with disability natin sa community. Nakatanggap rin ng pagkilala ang PIDAW ng Valenzuela. Nakatanggap po ng pagkilala ang lungsod ng Valenzuela, CSWD Valenzuela sa aming good practice. Ang nai-present po namin doon is yung home care support services po namin, na inilaban din po sila sa ibang LGU po at ang napili po na manalo po sa award na yun po ng good practice ay yung ating home care support services po. Bukod pa rito, bago pa man nagkaroon ng Inclusive Education Act of 2021, institutionalized na ito sa lungsod ng Valenzuela. Sa katunayan, taong 2016, nang pasinayaan ang Valenzuela Special Education Center, bukod sa pagbibigay ng special education sa mga batang may kapansanan, nagbibigay din sila ng occupational, physical at speech therapy session, early intervention care at job skills program. Ang Valenzuela SPED School po ay libre na sa lahat po ng mga tiga Valenzuela City. For the meantime po, yun lamang po ang ino-offer ng ValSPED. Dito po ay may mga occupational therapy, speech therapy, and din yung aqua therapy po natin na sinasagawa po para po doon sa mga children with cerebral palsy po. Sa pamamagitan ng mga ganitong inisyatiba ng lokal na pamahalaan, napapalapit sa mga batang may kapansanan ang serbisyo na nararapat para sa kanila. Importante po ang tanggapan ng PIDAW sa bawat lungsod dahil dito po nagsisimula ang initiative para po ma-implement ang ating mga policies, programs at plans na magiging lalo na po pagdating sa promotion ng welfare ng ating mga person with disability. At ito po yung tanggapan na maaari po nilang puntahan kung sila po ay may mga concern or question regarding po sa karapatan ng ating mga person with disability. Kaya naman may mensahe ang PIDAW ng Valenzuela sa mga magulang ng mga batang may kapansanan. Sasamantalahin ko na po ang pagkakataon na ito para po sa lahat ng may person with disability at sa kanilang mga magulang dito po sa siyudad ng Valenzuela City. Ang ating pong tanggapan ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 upang tugunan lahat po ng inyong pangangailangan. Saludo ang counterpoint sa mga lokal na pamahalaang aktibo at may epektibong programa para sa mga may kapansanan. Sila ang patunay na ginagawa ng pamahalaan ang kanilang mandato para sa kagalingan ng mga may kapansanan. Pamilya ko eh. Ano? Ba't dito ka na pala? Oh, may bisita ka pala! Ay, si Justin po. Sino ba? Ikaw pa yun? Opo, ma. Si Justin. Boyfriend ko. Ang ating game ay blow and stack. Ipo-blow ninyo ang balloon, tapos mapupuntahin dito, tapos isa-stack. Alright!
Before we end, let me give you something to ponder from Gary Michael Gutting, an American philosopher. Good politicians need not be intellectuals, but they should have intellectual lives. Join me again next week as we engage with some of the country's most interesting, influential, and controversial personalities. I am Salvador Sal Panelo, and this is Counterpoint.